Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng creamy tilapia with pineapple. And here are the following ingredients. Ating first step, ipiprito lang natin itong tilapia hanggang maging, ako gusto ko crispy, kaya talagang tutustahin ko ito. After natin maprito, isi-set aside lang natin. Ating next step, gawin naman natin yung creamy pineapple sauce natin. Dito sa ating pan, nag-preheat na ako ng oil. Igigisa natin yung onion. Palambutin lang natin itong onion. Ready na yung ating onion. Pwede na natin i-add yung garlic. So, igisa lang natin to hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic. Huwag nating sunugin para hindi papait. Yan lang, umamoy na yung ating garlic. Pwede na nating ilagay yung pineapple juice. Kung walang pineapple juice, yung syrup ng inyong pineapple chunks, yun na lang ang gamitin nyo. Lalagay ko na rin yung ating all-purpose cream para creamy ang ating sauce. At yung ating pineapple chunks. So, simmer lang natin to hanggang sa medyo lumapot yung ating sauce. Yan, after few minutes ng simmering, pwede na tayong mag-season ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste. And pepper. Yung half ng ating spring onion, sama ko na. Yung magtira lang akong konti pang toppings. Yan, haluin lang natin. Ko pa lang for another 2 minutes kasi medyo malabnaw pa yung ating sauce. Yan, after 3 minutes, medyo malapot na yung ating sauce. Kung halimbawang malabnaw pa yung sauce nyo, pwede kayong mag-add ng konti lang cornstarch slurry. Yung cornstarch, tunawin nyo lang sa tubig, mga 1 teaspoon sa 2 teaspoon ng water, i-add nyo rito. Pero ako hindi na ako naglagay. Pinakuluan ko lang siya. This one is ready. Pwede na natin to i-switch off. So, ito na yung naprito nating tilapia. Lalagay na natin yung sauce on top. Sarap niya. Matamis na medyo maasim. Lagyan ng pineapple. Then yung ating onion leek or spring onion on top. And there you have it, our creamy tilapia with pineapple. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.